Welcome back sa ating channel mga amigo. Ayan, magluluto tayo ngayon ng ulam sa tanghalian. Ayan, may sibuyas na tayo. Ito naman yung bawang, magigisa tayo. Siyempre may bawang at may sibuyas. Ayan. Tapos ito, meron tayong bayabas. Ayan, hulaan nyo guys kung anong luto yan. At siyempre magluluto tayo ng sinigang sa bayabas. Ito yung ating gulay. Konti lang ang sahog natin na gulay kasi ako lang kakain yan mga amigo. Ayan. Hindi pa natin naayos yung kangkong dahil huli naman siya lalagay. Mamaya na lang natin siya ayusin. Matapos natin mag-gisa. Pre, yung pinakang main na panggigisa natin na lulutuin, ito yung ating lulutuin. Yung pork or baboy. Ayan. Halika na kayo mga amigo. Magluto muna tayo. Shout out muna sa ating mga amigo dyan sa abroad, yung mga OFW at mga silent viewers natin. Shout out sa inyo lahat at ingat po tayo sa ating ginagawa. Ayan, at simulan natin yung pagluluto mga amigo. Ayan mga amigo, magigisa na tayo ng ating mga ricado. Ayan, naiwan natin yung bawang, palabasin natin yung aroma ng bawang para masarap ang amoy. Ayan, sandali lang yan mga amigo at nakagad yan. Gisado na yan. Tapos lagay na natin yung ating sibuyas para hindi masunog yung ating bawang kagad. Ayan, maraming sibuyas tayo maglagay mga amigo talaga. Kaya medyo makikita nyo medyo marami yung ating sibuyas. Ayan. At lutuin muna natin yung ating sibuyas bago natin ilagay yung ating pork or baboy. Ayan mga amigo, ilagay na natin yung ating bayabas para maluto siya. Ayan mga amigo, kailangan malakas ang panyo sa amoy kasi medyo ibang klase ang amoy ng bayabas pag pinanggigisa sa ating baboy. Ayan mga amigo, isasabay na natin yung ating pork. Ayan, bukasan natin ng maayos yan mga amigo Tapos bayaan muna natin siyang konting mga amigo, maluto ng konti. Tatakpan natin siya mga amigo. Ayan mga amigo, lagyan natin ng tubig para hindi siya masunog, para tuloy-tuloy na yung pagpapalambot natin ng ating pork. May binibili ba kayo? Guys, malambot na yung ating baboy. Nalagay na natin yung ating gulay. Unahin natin yung gulay natin na sitaw. Piliin natin guys kasi pinaghalo-halo natin yung sitaw at saka talong. Yan. Ayan guys, panuli natin siya. Balikan natin siya mga 5 minutes. Ayan guys, tingnan natin. Malapit na maluto yung ating sitaw.
ilagay na ulit natin yung ating next na gulay. Mas marami pong talong. Ayan, takpan ulit natin guys. Ayan guys, malapit na maluto yung ating mga gulay. Meron pa tayong gulay na isang ilalagay, yung ating kangkong. Sinigang sa bayabas or binayabasan. Takpan ulit natin guys ha. Ayan guys, timpla na natin. Lalagyan natin ng asukal guys. Lagyan natin ng asukal guys at tansyahin lang natin kung gaano karami. Ayan, tapos halo-haloin natin para matunaw yung asukal. Okay, lagay na natin yung gulay. Yung pinakang huling gulay ilagay na natin na mga amigo. Ayan. Kangkong. Siyempre, pag may sinigang, may kangkong. Sinigang sa bayabas. Ayan, nalagay na natin. Tapos takpan na natin guys, mga amigo. Ayan guys, luto na yung ating ulam. Luto na yung ating ulam pananghalian sa ngayon. Ayan. At sinigang sa bayabas. Okay na guys. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at patuloy na pagtiwala sa ating mga video. Patuloy pagsuporta sa ating mga video. Ayan. Yummy na. Maraming salamat po. See you sa susunod po na pagluluto natin. Ayan, sinigang sa bayabas or binayabasan. Salamat mga amigo, amiga. Ayan, nakain na tayo. It's lunch time na po at alas 12 na ng tanghali. Ayan guys, sinigang sa bayabas or binayabasan na ulam na. Menu for today food ulam natin sa araw na ito. Ayan guys, luto na siya. Medyo ayan mga amigo at likaya't magluluto tayo ng sinigang sa bayabas or binayabasan. Ito luto na yung ating ulam ngayong tanghalian. At kakain na tayong mga amigo. Yummy na tayo ngayon mga amigo. It's time to eat na kasi anong oras na, mag-aalauna na mga amigo. Yan, kain na tayo. Salamat po mga amigo. Kain tayo, tuloy-tuloy na ito sa pagkain. Ayan, yummy mga amigo. At ayan mga amigo, maraming salamat mga amigo sa ulam na to. At God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po Panginoon sa ulam na binigay niyo sa amin sa araw na ito. Ayan, yummy mga amigo. Kain na tayo, luto na yung ulam. Ayan, salamat po. Sarap.